So ayan, mga kadiskarte, ito yung isa. May huli kaya ito? Tignan natin. Eh, laki oh. Huli na naman. Ayos. Okay mga kadiskarte, good morning. So dating gawi, didiskarte na naman tayo ng pang-almusal natin. Tingnan natin itong lambat natin kung may huli. Pag walang huli ngayon, tatanggalin na natin. Okay? Kasi parang walang malalaki dito na isda. Okay mga idol, mga diskarte, walang huli nga oh. Tanggalin na natin ito kasi wala oh. Puro suso yung nakuha. So tatanggalin na natin ito ngayon mga idol. Yan oh, walang huli. So ang iwanan lang natin na ano, yung patibong. Sigurado hindi na nasisiro eh. Okay mga kadiskarte. So ayan mga kadiskarte, ito yung isa. May huli kaya ito? Tignan natin. Eh, laki oh. Huli na naman. Ayos. Sarap to, adobo. So mga kadiskarte, nakahuli na naman tayo ng ano. Ayan oh, laki oh. Ayan oh. Oh. Ahas. Laki, ayos. Ito yung isa. Baka may huli din to ah. Na ahas ah. Tingnan natin. Kunti pa lang. Mamaya ito maghuhuli. Tanghali sigurado yan. Nakadiskarte. Nakahuli tayo ng ano. Dalawang palos. Ayos na to. Ayos na to mga idol. Almusal na to. Sarap adobuhin to. Adobo masarap. Laki ng isa. Ayos mga kadiskarte. Masarap na naman to adobo. So shoutout sa mga tropang baybay dyan, sa mga taga-Lasik, shoutout sa inyo. Tinanggalan natin yung lampat natin dahil walang nahuli. Yung patibong na lang. Ayos. Nakaras na yung almusal natin mga kadiskarte. Okay. So ito yung ulo natin mga diskarte oh. Dalawa. Buhay na buhay. Okay. So luto natin yun is adobo. Okay mga kadiskarte. Okay mga kadiskarte, ito na po yung huli natin. Inadobo natin yan. Nilagyan ng carrot sa patatas. Sarap yan. So okay mga kadiskarte, ayan na. Titikman na natin. Luto na siya. Masarap. Inadobo yan. Nilagyan ng carrot sa patatas. Okay. Sarap daw. So ayan na oh. Kakain na tayo mga kadiskarte oh. Giniling style na palos yan. Ubos yung ano dyan. 1 kilong bigas. Sarap oh. Parang giniling yung ginawa namin, tinatid ng pinong-pino. Tapos nilagyan ng ano, carrots saka patatas. Tapos may ano pa yan eh,
ketchup, nilagyan pa ng ketchup, saka kamatis. So, ayan o, giniling style, pero palos. So, ayan na mga kadiskarte. Sarap ng kain natin. Marami pa yan, meron pa tayong hapunan mamaya. So, bukas na natin tingnan uli yung patibong. Tinatamad na ako eh. So, basta na makahuli-uli bukas. Gata naman yung gagawin natin pag makahuli pa tayo, gata. Adobo sa gata. So, ito, sarap ng kain ko dyan, kasi sarap eh. Parang giniling talaga siya, parang giniling na karne. Tinatad ng pinong-pino yan, pinong-pino. Ayan, may nainggit pang bata, may silip na bata oh. Hi daw, hi. May sumilip na bata. Gusto rin yatang kumain. Yan guys, paubos na. May tinik. Bye bye. Sarap.